Hello Ma'am Ann, good morning. So this is the tutorial kung saan tong pagbuhat og Tarpapel using publisher. So first thing to do, i-open natin yung publisher. Pero pipili mo tayo ng orientation. Halimbawa, gagawa ka ng Tarpapel for birthday. Sige, mas prefer natin po yung landscape. Naka-default na yan ng size ng short. So we have to change the slide size according to sa nagustuhan yung size. Halimbawa dito, click natin yung create new page size. Tapos po, ang width niya halimbawa, gagawa tayo ng Tarpapel na 3x5. So, ang length niyan, kung i-convert natin would be, ang width niya is 152.4. 2.4. Tapos, yung height niyan ay hindi siya 152.4. Lagi tama. Ayaw. Between centimeter. Okay. Kulang ng centimeter. Tapos, ang sa ubos, that would be 91.44. Maunay size sa 3x5 niya tarp. And click OK. So, na siya. Mauna ni. So, halimbawa, i-insert na tayo na to template. Kung kayo na-download daan na background, mas okay. So, in my case, naka-download ko akong gusto nga design. Halimbawa, nasa desktop yata ito. Gusto ko si Pooh Bear. Click natin dyan. Tapos, drag lang natin. Wait. Tapos, tada! Ayan. Pagkasyahin natin sa slides. Tapos, i-insert na tayo. Halimbawa, kung naka-pictures, celebrate. Ayan. Padako na to. Tapos, it's up to you na kung saan mo pag-plaster o pag-crop. Ganyan. Change send mo backward na. Tapos, dayon, ano siya no? Pwede po rin na yung mga template. Pwede mo yung gawin. Halimbawa, this one. So, click na mo, may motion circle. And then, for the sake of tutorial only, so di na ko na-artihan, insert na dahil kadihag font. Halimbawa, happy birthday. Yan. Tapuon lang na mo. Ganyan. You can add another greetings or words diya. Ang date sa ubos. Tapos, ganyan lang. I-fill inan mo lang. Outline. Halimbawa, yellow. Tapos, pwede po din naman na i-shape effects. Ay mga forma or bezel. Mga effects na dyan sa inyo. Yan ay shape. Halimbawa, gusto nyo mag-curve. Like this. Pwede rin. It's a matter of exploration lang. You have to take time to explore para mas hindot ang imong halimbawa tapos ka na pwede naman na i-save na o pwede po diretso ng print. So file ko ang print wala saba na sad ang building. Tapos generate ko siya. Halap na natin. The bigger the file, the longer it would take generate ng print preview. Tapos makikita mo na kung ilang paper ang magagamit yung sa pag-print ng Tarpapel. Nasaan ha? Nasip na. So, ayan na. Continue tayo. Kung na siya load.
pila ni ka papel? 1, 2, 3, 4, 5, 6 by 1, 2, 3, 4, 5. So, 30 ka papel. Kung short, kung gagamitin. Tanawon tayo ni mo diri, dapat nag-match ning setting diri sa imong actual nga papel nga puntahan. So, halimbawa, i-set nato nga A4. Kung A4 siya, maana po siya. Sabot plaster. So, 30 sheets. So, mo dahil na, i-click na nimo ang printing. And then, there you go. Mag-print na dahil mo siya. So,